94% ng Clark Freeport Zone ay saklaw ng Mabalacat City, kung kaya't ang naturang syudad din ang may responsibilidad sa mga locator at manggagawa rito. Kaya naman bukod sa COVID-19 vaccine ng higit 200,000 residente ng syudad, cargo rin nila ang nasa 100,000 manggagawa ng Freeport. Nasa 1,200 na mga locator sa Clark at isa ang garment factory na Luwentay sa nakipagtulungan sa Mabalacat LGU para sa fast-tracking ng vaccination ng kanilang mga empleyado. Sa unti-unting pagsigla ng operasyon ng kumpanya, hindi raw nila pwedeng baliwalain ang kalusugan ng kanilang mga manggagawa na araw-araw ay bumabiyahe patungong trabaho. When 2021 arrived and we were thinking about a new year, it was really difficult. We've been through a very difficult time, but in this year, we start to see the hope that's available for our men and women in our company. Inilunsad din ng kumpanya ang Vax to Normal campaign kung saan hinikayat nila ang nasa 15,000 employees na magkaroon ng tiwala sa bakuna kontra COVID. Only 10% of the people we surveyed in our company was interested in a vaccine. And today, ladies and gentlemen, we have over 90% of people that are interested in the vaccine. Sa kasalukuyan naglalaro sa 1,000 hanggang 1,500 ang nababakunahan sa Mabalacat sa loob lamang ng isang araw. Higit 27,000 na ang nakatanggap ng bakuna. Dahil clustered o nakasama bilang bahagi ng NCR Plus 8 ang syudad, ay prioridad din itong mabigyan sa 12 million doses ng bakunang darating ngayong Hulyo. Ito raw ang susi para sa daily 2,000 Vaccinee target ng lungsod. Inaasahang sa Nobyembre ay lampas 200,000 Mabalakenyo na ang nabakunahan. We are targeting na by November, sa palagay ko po ang CBC and Mabalacat City, makukuha na po natin yung herd immunity ng ating community. Base sa July 5 COVID monitoring report ng Mabalacat, 3,520 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa lugar. 483 ang active cases, 61 ang namatay at 2,976 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News.